Kaportal, samahan niyo ko at ating tikman ang isa sa mga kabubukas pa lamang na samgyupsal restaurant na dinudumog na ng mga tao dahil sa sulit ito at masarap pa ang mga side dishes dahil sila mismo ang may gawa. Dito lang yan sa Kiawit Street sa Barangay Kaunayan, Batak City, Ilocos Norte. Kim's Chi ang pangalan ng restaurant na pagmamay-ari ni Ma'am Kim Kiawit na ngayon ay nasa United Kingdom. At dahil di na ako makapag-antay pa ay pumasok na ako sa loob ng restaurant. Ambience pa lang ng restaurant ay mabibighani ka na at amoy mo pa ang grill na samgyupsal. Oh no! At alam kong takam na takam ka na kaya naman nandito na ang kanilang menus. Mura lang ang tinda nila rito. Umpisa natin sa 199 na meron ka ng unlimited pork, plain at bulgogi, unlimited rice, unlimited side dishes at unlimited soup din. Meron ding 249 pesos na ang naidagdag lang ay free melted cheese at free juice. At syempre ang kanilang 299 na meron ding only hotdog, only fish cake at only cheese. Sabi nila na sila rin daw ang gumagawa ng kanilang kimchi, pickled radish at potato marble. Kaya naman pala ang sarap. Grabe yan. Ano pang hinihintay natin? Tikman na natin. Tikman na natin. Masarap guys yung kimchi, as well as yung meat niya. Balita ko ay signature product din nila ang kimbap at sila mismo ang may gawa nito. Kaya ano pang hinihintay natin? Tikman na natin. Sarap at malasa. At yan lang guys, sana ay natakam po kayo sa ating episode na ito. Please like and share ang video na ito and please follow our page, News Portal Ilocos. Salamat! Bye-bye!